Delikado. Yan na. Oh, yan din no. Ay, dakulaw na din no. Yo, grabe. Ay, dakulaw. Dakulaw na. Alaki na din. Yo. Kasi malaki. Alaka ka tayo. Katoy, laki. Grabe. Alaka. Uy, no. Floater, no? Uy, ito rin. Ay, gusto tingnan. Laki no. Uy, 4 fingers in half. 4 fingers in half. Nakakatay, wala. Laki na. Ay, anak ko. Ay, grabe kasi GR. Alak ka kasi nakadalaw lang kang ganyan. Oh. Pa, yung pulahan na kanina nadali mo malaki oh. Good morning kasi Randy Reles. Yan ang race back kami mga choy. Ayan, ang ganda ngayon mga kachoy. Mabilisan lang to mga choy. Tatry natin to kung mapuno natin yung cooler na yun oh. Jay! Good morning! Aga mo na naman ah! Talagang anglers ka nga! Ayun! Good morning! Philippines! Ginagawa mo! So yan mga choy, bali re-race back kami ni Kachoy Randy Reles dito mga choy. Good morning Kachoy! Good morning mga kachoy! Shoutout nga pala sa aking mag-ina, si Aliana at ang aking anak na si Raven at sa mga taga-Tibli, Lupi, Camarines Sur. Good morning po mga manay! So yan mga choy, bali ito ulit, papairam ulit natin yung pinakamalupit na sandata ni Kachoy, Taw-Taw. Yan mga choy. At susunod, bibigyan natin siya ng sulit na pang-harvest niya. Yun no? Yan mga choy, pira na kasi running. At syempre, Kachoy JR! Good morning! Diyan na naman siya mga choy, ang aga-aga nito. Dito tayo! At ako naman ay gagamit ng pangmalapitan ko rin yung mga paboritong fishing rod with 2000 series na reel. Yan. Abangan nyo mga yung race back natin sa sa Binangonan no, maghahanap tayo ng bagong spot. Yung talagang magti-trending naman sa kasaysayan. Siyempre nagpapasalamat tayo sa lahat sa mga solid subscribers natin no. Silent viewers po, thank you. And around the world. Thank you mga choy. Maganda rin yung natin dito kasi yung natin, maganda yung views yun. Maraming salamat sa inyo mga choy sa sumusuporta ng Barangay Bueo no. Dito kasi mga choy talagang dito action kaagad. Dito mga choy, kung wala lang dumaan na ngayon, yung bird sigurado na to eh. So yan mga choy, abangan nyo po no. Muna ako, si-stop muna ako para talagang makaharvest na tayo ng sulit. So hanggang lang tayo 9 kasi no? 9 kasi may pupuntahan pa raw si Kachoy JP at si Kachoy Randy. Ay, Kachoy sorry yan. Kachoy, biruin mo na ganun. Alaka ka to! Ay, magre-release na si Kachoy. I-release mo to Kachoy. Uy, ganda first cuts ginto. Ay, ito udyat mo Kachoy. Para mag-success. Ay, passport nga rin pala Kachoy sa sa FB. Randy Reles kasi Randy D. Reyes. Yan, Kachoy. Natin. Para lumaki pa itong mga ganitong isda ipakawalan natin tapos malit pa rin kasi. Ano pang yan, pang aquarium. Kung meron sana kayo Kachoy no. Ayan, mga choy, naka-sit up na tayo no. Tapos ito lang yung floater natin. Ayan nasira kasi yung floater natin na malupit. Natanggal yung niya. Yung swivel So, wow! Oh, huli! Alaka! Asgay! Doon mo Jay. Sa may pagos-agos konti. Oh, no! Di ka na sabi, di ka magparaluwag-duwag. Ay, magparagalin-galin. Mamaw talaga. Oh, 4 fingers.
Four fingers pataas mga tayo kukunin natin, no? 4 fingers na. Paano yun mga manoy, mga manay? Iguana akong dakop. Ay, dakop. Rakop sa nabwa mga to eh. Dakop ba sa ano, no? Oo. Nendo? Dako. Dako. Dako sa Bisaya. Dakop. Dako. Kaya mga tayo, nakaisa na tayo. Woohoo! Pero guys, ito. Ilagyan ko na siya ng maayos na pagkakatahi. Ay, thank you Lord. Bigyan ng shoutout sa mga subscribers natin sa ano, Mandaluyong. Yan na naman mga noy. No. Ano ka? Hindi ra ay. Oh, grabe oh. Mga kasi grabe, maliit lang yan oh. Maliit lang na bulati yun mga tayo. Tira na lang yun oh. Oh, diba? Ng bulati doon. Ha? May nagbibenta. Katsoy talaga. Nagpupisa na kami ngayon. Ganun. Sayang no, di nadali. Grabe na yung effort ko. Kala ko magiging kami na. Parang ang si ano ah. Si Kay Spot. Yan, may love shoutout nga pala kay yan. Yoni Just TV. Yan, may love shoutout. Siyempre papasalamat tayo sa lahat ng mga paparating pa na mga subscribers natin. Grabe naman to, ano kaya yan? Mga pirana siguro. Nakadalawa na. Kasi nalalag. Excuse me Meron po. ng dalawang humis ka, Joy. Ang isang prano na taga-nabwa. Good morning, Boss Benton. Wala bang pa? Ay, ano no? No, iguana. Oh, nakula uno. Uno. Medyo nagulo. Pati yung cellphone, buhay rin. Camera. Camera. May mali. Mukhang malalaglag yung cellphone. Kaya tang delikado. Delikado. Yan na. Oh, yan din no. Noy, dakulao na yun noy. Oh, grabe. Oy, dakulao. Dakulao noy. Laki-laki. Noy. Grabe. Mga katoy. Oh, mga karandi. Mga karandi. Dakulao na. 5 fingers na baga. Grabe. Malupit. Grabe. Kasi GR, bayabasin mo na katoy. Wala na, hindi kumagat sa ano. Ha? Hindi kumagat sa Di kumagat sa uot? Ito, paltan mo muna. Ay, putik. Ba't? Live ko. Ano nangyari? Nag-relight? Hindi. Nag-ano? Sus. Wala kasi Joseph, thank you Jesus. Ano kasayad niyo sa'yo? Ganito ka na rin no? Oo, ganito. Isang metro, isang dangkal pala. A few moments later. Naan! Oh, dakulao na yan eh. Uray gan! Sus Mariusep! Wala, dakulaon baga. Ginagawa? Nakalaglag yung floater. Yung floater mo nalaglag. Ay, ginawala. Ah, laki na. Ay, anak ko. Ay, grabe to si Kachoy GR. Alak ka kasi nakadalaw na kang ganyan. Laki na kang ganyan. Ang laki. Ay, nakasarap naman yan. Mag-sit up tayo kasi. I'll try again. At papayabasin na natin. May YouTube channel ka? Grabe, biglang nawala eh. Walang ano yan. Biglang nawala yung floater ko eh. Tinakbo bigla. Lubog na lubog, no? Dito lang. Pagka umabot sa malayo, wala yan. Dito lang sa medyo pondido. Papatay. Siyot hindi yan yung laki talaga. Ganito, dalawa. Sige. Yung ating pinikitang mali. Ayun na naman, oh. Uy, susugawi. Biskuit ng bata. Ano? Inaagat niya, no, kahit maano. Ba't nakaiga yan? Ba't nakahiga? Siyempre, side ka na kayo. Sayad. Sinayad mo siya? Hindi. Magandang lift up mo. Ay! Excited talaga mumiwas. Nasobrahan sa lakas. Matinding mumiwas. Yung bigwas ko ang may problema. Hindi yung taw-taw. Yung bigwas ko. Ayan na naman, oh. Kay Giara, no? Ganda na naman, oh. Ito akin.
Yung bigat ko sa Oh, yan na naman mga toy. Dakula na naman. Ay, saburay. Sayang naman. Ganun talaga minsan yung kasi. Ano pag di talaga tulala. Ano yan ah? Maliit. Maliit. Pag maliit mga nanay ay yan yan. 4 fingers pataas tayo. Kukuhain mga toy. Para sa pinapita yan. Para lumaki pa, para may babalik-balikan tayo mga malalaki. Pinapakawalan yan. Yan yung ano lang. Para matagal-tagal pa yung ano natin dito mga toy. Uy, naku Hindi po ko mga kukuha na. labo talaga. Ay, mga toy. Uy, 3 sus. fingers. Bakit kaya madaming ano ngayon? Ayun. Ginagawa mo? Yellow. Yes, gold, Ay, orange. goldfish. Goldfish. Koi. Uy, yan Tawag ah. ako ng koi. Dami rito, may ano na nga dito eh. Yung kitang. Tilapia na yung parang sapsap. Uy, yan na naman oh! Nakula yun na! Woohoo! Nakulaon na ray! Naka-live ka no? Ito, pakita natin. Ayan o. Oh, mga Huli. katsoy oh. Nakulaon. Nakulaon. 4 fingers ini. Ano pa yung kalapit ang mga taganabwa? Basta ang taganabwa, anong sa sikat sa taganabwa? Ano? Buwa po? Ginagawa mo! Ma, Kakagatin ba yung mga tayo? Isang, ay yan na nga, kinagat na. Isang bulatin na nga lang kinagat. GR na naman, alakad! Eh! Sirit talaga pa. Walang ano yan? marami kang pain na doon. Ah, ito meron. Oh, yan na. Ay! Wala na pala kayo mo doon. Iya mga, kasi kahapon kasi nagkawalaan ko. Ay, nagkamatay-matay nga. Oh, ka lang. Dami niyang kahapon. Kahapon? Oo. Pwede pa Dami yung yan. patay na yan. Ay, di naman tayo magtatagal. Kakain yan. So, kaya mo lang. Lilipat. Kahapon dami niyan eh. Agos daw. Dami. Ay, no, tara no. Wala ka no. Ay. Ay, hindi pa. Marami din pa ano. Oh, yan na naman GGR na. Ay, grabe ka lalaki. Bayabasin mo kaya. Bayabasan. Sige no, bayabasin mo na no. Grabe kay GR oh. Marami pa nang nanood sana. Daming manonood yan sa'yo. Hindi mo lang kasi makikita. Pag nag-refresh ka, yun. Ang dami ngayon pirana, boy. Pirana ba? Oo, ubus kagad yung bulati natin ito. Kumakain ba ang pirana? Pirana, katao yung laman ng kinakain. Naniwala. Pirana ang ganito. Ang daming nandito. Oh, yan na naman. Oh, talaga naman talaga, oh. Grabe naman. Grabe talaga to si GR. Grabe naman yun, ang lalaki. Ibang klase ka talaga ka, Choy. Tatlo na. Baray na. Aldaw sa indong duwa. Namatay mga tayo. Nahayaan ka muna. Nakapitin mo dito. Ang dami to ka. Uy, Namatay ito mga kauli. sino ba saya? Ay, iwanan ka. Uy, manood ka rin. Oh, yan na naman mga tayo. Ako na. Ay, mala. Aray pa. Oh, manoy. Oh. Yun na. Bye, bye. Magaling yung hindi yung makaka. Video ka lang nga yun. Dikit lang na oras ay magabaton. Ha? Magabaton. May uli na yan pag gano'n. Dami nakakawala. Oh, Pag gano'n. dito na lang kaya lagyan ng ano. Ate, tinisting natin itong ano ulit. Aray na. Black Soldier ni Kachoy Wayne. Yan o. Inapat ko yung ano. Kasi medyo maliit pala. Ala ka! Ala ka, Kachoy! Ay, Kachoy! Laki!
Grabe, maingay! Wala ka! Uy, no! Tama na naman! Tatumba! Wala ka na, natanggal na pag ano. Kalupit! Sige na, natanggal na. Hawakan mo ko din. Wala ka! Ginagawa mo! Wala, nahulog siya. Hindi, nasa ngala-ngala yun. Mamaya, hanapin na lang. Ito, hindi, tanggalin natin yan kasi delikado yan. Sabi, pag niluto niya. Akin na. Kasi baka nakakalimutan talaga yan. Ano, ayusin mo. Tanggalin mo, baka ano. Oh, bigat no? Akin na. 5 kilo na yata. Tanggalin mo. Mamimit ka na, i-secure ko lang ito. Grabe mo ito, laki oh. Ito na, tara. Plapla rin. Ay, sus. Plapla rin, nasabit na naman. Ay, tanggal. Ay, may laman! Sayang may laman. May laman pala. Ito na po ang Mga kasi yun, labi na pala nun eh. Tumati, tanggalin natin yung hook sa ano, tanggal daw. Follow nyo pala. Nandito siguro to. Joy Fishing Adventure sa YouTube. Ngala-ngala natin to, baka mamaya Bro pa yan. mapapalo tayo. Saka na po. Ay, Uy, gada pala. natin Ay, tulos. Sige, siguro. Grabe, lakas no? Ang lakas niya eh. Ngala-ngala ko to, baka wala, mapagalitan mo ko. Diba ka to yun? Ang laki oh. Lubog na ba gano? Oo, andito nga ano yun. Sabi ko sa'yo eh. Yan. Ano, ganyan mga to yun. Pagka ganyan na double check nyo mga to yun, no? Andito yung hook oh. Nasa ngala-ngala. Bali, ano lang to. Meron na yun. Meron talaga? Oo, andito. Panigurado po. Ano ilalagay mo ulit? Oo. Ayun, teka lang, Nay. Teka lang. Ay, teka lang. Hawakan mo. Uy! Ayun, dakula. Uy! Ayan, okay na to. 3.9 na to. In half. Kunin natin to kasi baka maubos yung bulati natin. Hindi tayo ano lang. Pang-ulam at pang-ayuda. Kanina mo ayuda? Wala? Yan, sa ato pa. Tropa? Kilang? Ang galing ng lubog nun sa'yo, ano? Kitang-kita ko yung lubog. Ayan yun. Sa floater, no? Tama-tama. Uy! Ito rin! Ay! Diyos ko natin ka na! Laki na! Uy! 4 fingers in half. 4 fingers in half. Malaki na eh. Aray. Uy! Dakula ba gano? Wala. Ay, still delivered. Masarap pa naman yung tumati. Yung ano ito tumati, yung tilapia, masarap talaga. Wala pang alas 8, nakakahuli na tayo ng mga baka. Ayaw kasi magtubalay. Hindi wala yung naman magpapituloy ka. Ano katapat? Ay, ibitin mo si Usad. Isaro. Akin na palitan natin ito. Ito. Nagka-disalign kasi kanina nung paghuli mo ng flapla eh. Hindi. Buti nga, hindi nakawala. Yun. Bumalik tayo na. Ito mas maganda. Mas malupit. Ito naman pang ano to, pang karpa. Ang daming ano natin. Dami pala dyan. Sit up na to para. Kaso yung ano ko lang yun oh. Yoy, grabe. Palagay ko, ang huli ko nito. Yan. Plapla na naman. Eh. Go ahead. Kuha muna tayo. Kasi, dispatch na natin yun. Marami. Marami lang ba? Tayo ba tayo? Kunti na lang pala. Kunti na lang. Ano nangyari ba? Yan. Ay, patay yun, di ba? Namatay pala. Bagay, lahat pinanggalingan ko kapon kasi nagsukat.
Sayang mga ito yung konti na. Kain ay medyo nag-aibig ka. Kaya, Ay, nako. piti-piti kami yung kapain. Uy, Kaya sayang naman mga ito. Papalaban tong ano ni Win, yung pamain niya. Pagtsatsaga na namin to, baka mamaya kumagat. Pero sa ano mga ito, sa may barangay Ilaya mga ito, dami na ang glats ko. Kumakagat mga ito sa, medyo mga 1 kilo na pala. sa BSF niya. 1 kilo pala lang. Ito malaki. Yung soldier, Sulit yung isa. Black Mamba. Ayan na naman. Hindi masyadong makagat talaga. Abang na lang natin yun. Kasi hanggang alas 9 lang to. Yun ang usapan. Natin. 9. Yung uod. Ay, doon sa atin tayo pagpunta doon. Uod. Oh, ay uod. Ano lang. Yung lumot. Ano mo tandaan? Lumot Marami ng pa doon? pine. Marami pa kayong lumot? Sa ano. Dadaan kami sa Pertin. Marami doon? Pupunta kami mati ng ano. Mamayang hapon siguro. Ginangunan. Ito na. Agis. BSF versus Dancing Worm. Regular na bulati lang pala niya. Hindi masyado ng mati. Mababaw na tubig. Dapat hinanap ko lang ng muna natin. Yun, ganda lang siya. Nakatakot sa kay GR. Ako kuya, no. Kunting ano lang, no. Tsaga-tsaga. Paikot-ikot lang tayo. Ganun lang mga tayo. Tapos pag lang. Ha? Ganda naman. Ano Jesus, ganda. Oh. Daming maliit dito. Ano kaya yan? Pirana. Pirana yan. Biran. Yan na naman mga tol. Ay, malas. Tabasa na mo. Tabasa. Alanganin kasi. Ayun, bulati talaga mga kinakagat oh. Mas ano talaga dito natin. Bolats. Ayun na. Pinapansin yung kaya. Layo natin. Nilulubog niya yung floater oh. Sayang, minsan naman. Ayan na. Huli! Oh yun, huli. Ay, naku. Nasa malalim pala sila no. Bulate o. Ala, bulati. Hindi pinansin yung Ud ni Gachi. Anong ganun eh? Bulati lang talaga. At wala nang iba pa. Depende siguro sa ano to. Pero sa ano, sabi ng unang kumakagat. Sa uod. Oo. Try ito ni kasi ano, Mac. Kumagat. Malalaki pa na ulit. Tapos sabi niya kasi kanina ano lang daw siya, alas 9 kasi wala pang tulog. Pang ano kasi mga ito, pang gabi. Sabi ko sakto-sakto yan itong bulati na ulit. Pero okay na mga sa'yo. Ang ulam na tapos sa kanya doon, meron pa siya dito sa ulam. Ito ah. Ha! Sige. Kailan na ito. Maganda yan mga sa'yo. Oo. Ilan na ito? 8 piraso na malataba. Tapos makakaapat pa nito. Ano pa naman mo? Kagatin mo nga. Kagatin mo. Yung sulit na sulit. Oh, yan na naman. Oh. Ay, sus. Ay, malasa dito ka gani, Roy. Saing ka na, no, Roy. Yapo. Kuya Delpin, no? Wala, sobrang lakas dito. Kuya dito. Ah, ganun talaga yan, no? Magpagos-agos ka. Bumalik na naman ako rito. Marami mga ano. Kasi kailangan dito hahanapin talaga yung dawit. Minsan nasa ilalim, sa agusan, ganun.
Pag naswerte nyo sa agusan, yun, puro kayo agus. Kaso, yun na. Madaming sit-up maubos. Kasi batuan to mga to, batuan yun. Pero dito lang tayo kasi ano. Meron dito ano eh, nakadali si kasi ano eh. Randy dito tapos doon. Babayabas naman natin kasi GR. Oh, yun na naman. Oh, pwede na to. Ay, maliit pa din. Wala, laki ng ulo oh. Malnourished siya. Punta ka sa ano sa doon sa may pinangunan, kain ka ng lumot na mahaba. Ang ganda nga to. Kagatin mo na yan oh. Boom! Oh, huli. Ah! Yun! Dami rin. Mga katsoy, nahuli ko ulit yung ano mo. Yung huli ni Katsoy Randy kanina. Ganda, ang cute niya mga katsoy. Ay! Grabe, ang cute. Mga katsoy, ang cute niya mga katsoy. Oh, napaka ano pa dito pagka nahuli mo. Ang bait. Uy, nalaglag naman. Ayaw kagatin tong ano mo. Black Mamba ni Katsoy Wayne. Black Mamba. Ginagawa mo. Yung bulate, ayan o. Oo. Yan o. Yung biya yan. Biya nga. Hindi, inaluan ko lang ano eh. Ng bolat. Saan? Doon sa dinadaanan natin. Testing mo yan hanggang bindi talaga dito yung pinakang singit mo abot. Ano, babalik mo tubig dito? Nag-high tide mismo talaga. High tide. Ah. Ano, babalik yung tubig? Minsan ano sa tubig ulan, pag umulan banda ron. Ayaw pansinin talaga tong ano. Uod ni Katsoy Wayne. Yan yung mga ting, kung gaano ka-effective tong bulate dito mga ting. Uod yung kanina mga ting. Pero kanina nakaisa man eh. Ayan. Uy, kagatin mo na bebe. Kagatin mo na bebe. Oh, yun mas effective talaga. Uy, malaki oh. Oh, di ba? Walang Effective talaga. Ang uod talaga dito. Ayan oh, bulate. Oh, tag-init pa oh. Yan to. Sa may ano, lagpas ng darangan. Walang yung lugar na pinagsabi. Yan lang. At nagpapagos-agos na si Katsoy Randy doon. Wala na rin, saubos na rin. Hindi kami pinagpala dyan sa kukunting bulate. Hindi rin umubra tong ano mata ito. Itong od ni Katsoy Wayne. Dito sa spot ko dito sa dito. May Barangay Bueno. So yun, buti na lang ako nakapag-try kung nagkataon sila pa, di nabasa. Napagod pa si kasi ano, Pini Robles yan kasi dalawa yun palagi sila mating magkasama. At least ano, hindi na sila nahirapan na pumunta dito kasi gusto ko sana maisama ko din sila dito. Malamang patry kasi yung mga dito, magtatry yung si Katsoy Wayne dito ng uod niya. Katsoy Wayne oh, yung gusto mag-try dito sa spot dito saan natin wala. Hindi pinapansin ng tilapia. Ano na lang tayo. Dalawang bolats. Nakaisa na ba? Pangalawa na nga pala yun. Ay, yung sumama? Ano yan? Walang ano yung tulog. Ayan na naman mga to yung. Oo, di ba? Oo. So yun mga to eh. Alanganin kasi 3.7. Maliliit na yun.
Hinihian pa ako. Wala kasing tulog yun, Katoy. Oo. Kaya, nung nakaraan nga kasama ko yun, nabutan kami ng ano, alas 10, may kinata. Eh, naglinis pa siya, napakarami naming huli. Sumama siya nakaraan. Oo, nung nakaraang linggo. Harvest din kami rito, grabe. Sunod-sunod talaga, lalaki pa. Yan, last na tayo mga tayo, no? Bibigyan natin ito kay doon. Baka doon pa siya mag-try doon. Focus natin para mag-enjoy kasi sa kanilan dito. Kagatin mo na, pang-highlight man lamang, baby ko. Patingin nga ng ano mo, wag muna isara. Yung huli mo, grabing luli niya mga tayo yung lalaki. 4 fingers daw, alam ko ano yung mga 5 yung mataas. Tingnan nga natin. Patingin, ilang kilo? Mga ilang kilo na kaya yun? Ay! Ilang kilo lang to? Ay, maganda-ganda rin pala mga tayo. Yun o. Maganda size talaga to eh. Maganda yung sauce. Oo. Ito pa, yung pulahan na kanina nadali mong malaki o. Oo, mga kasi o. Oo, may ihi pa. Ito pa. Maganda pala, 4 na malalaki no, Kaday? Oo, 4. Ayos na rin. GR Castillo. Oh, yun, Kachoy. Ay, sus. May laman, Kachoy. Oh, oh. Oh, may laman. Nawala, tuloy. Kanina mayroon, nawala na. Ano kaya yun? Oh, nawala na. Nanginig na eh. Ay, naku, natuluyan na nga. Natuluyan na nga mga ito eh. Talagang papauwi na tayo. So yan mga tayo, bali ibigay natin kaya kasi Ran pa to. Ilang piraso pa para makapagagos-agos pa siya ron. Ayun, maraming salamat po sa inyo mga tayo. Yun ang tiyagang nanood po. Ito lang huli natin, maganda ka payakin ka tayo. Yun, uy, thank you. Siguro ano, ibigay ko na lang siguro ikat si Ran dito. Pa ako, okay pa ako. May huli naman ako ng nakaraan mga tayo. Grabe po. Lalaki. Yan, maraming salamat. Kasi GR. At kasi Randy. Reles. Maraming salamat po sa lahat ng subscribers po natin. Silent viewers po. At paparating na pong mga subscribers. Maraming salamat. Yun. Barangay Buejo, Makati City. Yun. Uy. Yun. Yan mati, abangan niyo po mamaya. Punta natin doon. Ay, asan nga pala yung huli niya ito? Ipapakita natin mati yung huli natin niya. Ano? Ha? Okay na to? Katse? Ano? Gusto mo pa? Ha? Gusto mo pa? Isang titik lang. Ah, sige. Kapag Paubos naman sana to. Papaubos namin sana sa'yo. Ha? Tara. Sige, habang nag-aan tayo. Nag-i-impake ko dito. Ipake na, ipake. Pack up na, pack up. Sige lang, okay. Mag-enjoy ka lang muna. Yun, thank you Kachoy. Nakahuli pa si Kachoy, ano, Randy, oh. Igibusin mo yan, oh. Uy, maurag na niluwi ko. Another shot. Ayan. Uy!